Hello po sa mga ka-farmer at mga ka-agri-business natin dyan. Ako po si Kay Bahang Janji, ang simple Aklanon vlogger ng Aklan. Bata pa lang po ako ay gustong gusto ko na po mag-alaga ng manok. Kasi ang tatay ko noon ay marami po siyang native chicken na inaalaga ang manok. Halos sa bukid at palayan na po umikot ang kabataan ko. Kahit mahirap ang trabaho sa bukid at palayan noon, ay masaya po ako sa aking kabataan. Gusto ko pong ituloy ang naiwang pangarap ng tatay ko na magkaroon ng chicken farm. Sa first vlog ko pong ito ay isi-share ko po sa inyo ang tinatayo ko pong bahay para sa aking manukan. Samahan niyo po ako mga kapromdi. Bali, ito po pala yung gagawin namin bahay ng manok. Aayusin pa namin. Ay guys, abangan niyo po yung transformation na ito, ng area na to para sa paglalagyan namin ng manok. Yan po yung area. Mga kapromdi, magpuputol po muna tayo ng aning na kawayan para ipang poste sa bahay ng ating manukan. Pagkatapos po ay kailangan po natin maghukay ng 2 meters para sa poste ng ating manukan para matibay po ito sa bagyo. Ayon po mga kapromdi, tumigil po muna kami sa paggawa dahil po sa lakas ng ulan. Mga kapromdi, bibigyan ko lang po kayo ng konting kaalaman about sa mabilis na climate change ng panahon po dito sa lugar namin. Pagdating ng June to September ay madalas na po talaga ang pag-ulan dito sa amin. Kaya ng mga panahon na yon ay madalas din po kaming namamatay ng sisiw. Yan po ang amin white leghorn rooster. Ito try po namin siyang i-cross sa native chicken hen. Pag natapos na po ang ginagawa namin breeding at laying area para sa mga manok. At meron din po akong Sussex rooster na i-cross sa native chicken hen. Sa ngayon po talaga guys ay wala po kami halos makuhanan ng mga magagandang materyales ng manok para sa aming manukan dahil sa COVID. Bali yung mga nabili ko pong rooster na white leghorn tsaka Sussex chicken ay i-cross lang po namin sa mga native chicken. At ayun po mga kapromdi, tumigil na po ang ulan at itutuloy na po natin yung ginagawa namin bahay ng manok na parang bahay ng tao na rin sa sobrang laki para sa isang manok. Po si AA Farm, siya po yung gumawa ng forma sa aming manukan, forma ng bahay ng ating manukan. Medyo malakas yung hangin dito. Kahit umulan, sige lang sige lang. Lakas na umaambon. Maganda naman. Ayun guys, bumili kami ng kawayan, ilang kawayan para matapos na tong manukan na to. Yan, tapos bubong na lang yan. Maglalagay na lang kami ng pag ganun na kawayan. Ayun po guys, nailagay na po namin ng pa-horizontal yung kawayan para sa paglalagyan po ng ating bubong. Yun po si Blacky, ang napaka-cute po naming aso at napakasipag rin po magbantay ng bahay kahit sino tinatawag. Almost finish na po guys ang ating manukan. Sa ngayon po guys, ang kasama ko lang pong gagawa sa araw na to ay ang aking kuya. Mamaya po guys ay pupuntahan po natin yung managlilimlim namin mga manok. And hopefully sana mayroon na pong mapisa at sana mapisa lahat. Pesto sa bubong. Okay naman yung pagkakagawa, walang tulo. Bali ayun po guys, tumigil na po yung malakas na ulan kanina. Bali ito na po ang ating mga native chicken hen na naglilimlim. Masasabi kong marami rin talagang advantage pagka native chicken yung alagaan natin. Basta meron ng proper management. Pwede po kasi natin mapakinabangan ang kanilang itlog tsaka meat ng native chicken. Tsaka mabenta po ito.
para sa akin, hindi lang siya all about business, hindi. Gusto ko lang talaga, parang hobby. Hobby ko lang talaga na mag-alaga ng mga manok. Pag nakikita ko yung mga manok, parang nawawala yung problema ko. Parang nare-relax ako. Ewan ko kung same din yung nafe-feel nyo pag nag-aalaga kayo ng mga manok na pag nakikita mo yung mga manok, nawawala yung problema mo. Medyo nare-relax ka. Hopefully in the future, sana makakuha na tayo ng mga hybrid na chicken tulad ng Black Astrolot, Rhode Island Red. Sa future plans ko ay binabalak ko rin po mag-alaga ng pabo dahil mabenta rin po ito dito sa Aklan. Bali yun guys, balikan po natin yung ginagawa nating bahay para sa ating manukan. Bali natapos na po nilang kabitan yung bubungan, almost finished na po. Ayun po guys, yun lang po sa araw na to. Maraming salamat po sa panonood.